Sing. Di na ni tundugon. Apilon imong nawong. Aw, bulak ra. Practicing. Practice picking up Siya flowers. ba, kanang mutubo ni siya ba? Yan, kiniibili na nato ni akay. Aron ebidensya na puti siya. Puta nga glansan ka ni diri. Ibili na ni mo. Sandig na diha. Kani glansan. Yan di. Ito'y gamayng violet. Maklaro. Maklaro. Lita na. Tada! So beautiful. Butang natin sa sala. Ay, sa sala. Sa kitchen. Ito na siya. Wala akong flower base, guys. Meron ako, kaya lang nandun pa sa, karton. Ayan. So, ito lang muna, yung baso na, Tadaan! So, balak ko magparami ng mga ganito, guys. Marami na akong seedling. Kasi gusto ko yung mamimitas-mitas ng tapos ilagay mo sa parang basket na native. Yung parang gano'n, no? Ang saya lang. Yan. Meron kami color yellow, pero hindi pa siya nag-bloom ng gusto. Sayang. Parang ganito pa lang siya. So, hayaan ko lang muna yan. So, for now, ito maglalas ito ng mga hanggang 3 days siguro. Yan. So, at least meron tayong fresh flowers sa garden or sa backyard lang natin galing. Ayan, happy morning. So, magtimpla muna ako ng coffee. Tapos tatabi tayo dito sa ating napakaganda na bulaklak. Chrysanthemum. Ayan. So habang nagpapainit ng tubig, pasyal muna tayo sa mga palangga ko. Ang dami na kasi nilang bulaklak. Para siyang angel, my favorite orchid. Hindi nga lang lagi namumulaklak tong sa amin, ha? So beautiful. Dancing lady. Ito guys, so pretty. Mayana collection. Unti lang. May Bargonia collection. Ito hindi ko pa alam kung anong flower nito. Parang white yata. Ito, favorite ko din ito. Uy, namulaklak na yung aming efficient. Ito guys, so yung yellow chrysanthemum. And my favorite red Bargonia. So beautiful. Nag-bloom na siya. Isa pala yung fully bloom, isa pa lang. Favorite naman ito ni mama. Ayan. My happiness. So pretty. My also favorite sweet honey. And my giant pothos. And green pothos. Solium. And red lipstick. Favorite naman ni kuya nyo guys itong red lipstick.
Breakfast tayo. Hoy, Miming! Kung saan kami? Pabidyo ka? Miming! Ano naman? Ano si Putput? Kamang kamunggay. Tanong sa. Ano? Magtanong na to. Isra ba kayo ni? Doon, mangunguha kami ng papaya. Si mama lang kukuha kasi mainit. Magbiga na ko og kinagod. Tcharan! Dahil nilungag na mais. Yan, kanin na mais. Chicken. So, ang ating ulam ngayon guys is tinunuan nga manok. Yan, pero hindi Bisaya. Magnolia chicken. Masarap sana yung ano guys, tinunuan na manok. Manok Bisaya, kaya lang wala na ang mga manok dito sa amin. So, luto na tayo guys para makapag-lunch na tayo. I-extract muna natin yung unang piga. Pero dinagdagan ko to guys ng kalahating tasa ng tubig. Yan. Okay, so i-strain na natin siya. Sana madami. Okay. So, ito lang yung nakuha ko guys sa unang piga. And then, next natin yung ating, sorry. Ito na yung pangsabaw ko sa ating chicken. Gusto ko padagdagan ng tubig. Kapayas ma, butang dari mo. Gagmay kwa ama, pagkuhan tong sanggot, baron mapili ang gagmay nga kapayas. Kaya ron makatubo pa ng dagko. Ganito sa probinsya guys, bago ka makakain, lalo na kapag yung ingredients kinukuha lang sa paligid, talagang papawisan ka muna. Hindi katulad sa syudad, diba?
lalabas ko lang ng pera. Ayan na lahat. Magkatabi na sa palengke lahat yung ingredients. Tapos yung pagpipiga ng niyog sa syudad or sa bayan, nakabaso na yung mga gata, diba? So dito talagang mano-mano ba guys? Mano-mano. Okay. So we're done. Ito na yung aking pangalawang gata. Luluto na tayo guys. Ito na yung ating pangsahog sa ating ginataang manok. At sabi ko nga, mas marami pa yung papaya sa manok. Kaya ang mangyayari is ginataang papaya with manok. Sabi kasi ni mama, lalagyan ng madami. Kaya, gusto daw nila yung madaming papaya. And, make sure daw na malambot. Kasi nga wala silang mga ngipin. So, kailangan malambot yung papaya. Ayan. Painit muna natin yung ating, kaserola. Yung ating pangalawang gata. So, hayaan ko lang siyang kumulo. Sorry. Oh my God. So yummy. Alisin na natin yung tanglad. Tapos uy, sobrang lami.
kanin na mais. Ayan. Itong bungkagon. Nagutom na kasi alauna na pala. Sarap. Ay, umiyak. Yan. So, kain tayo. Thank you guys for watching.